Thank you. Uh, uh, Mr. Chairman, yung mag-asawa lang, tanungin ko. Uh, you have the witnesses. Uh, yeah. Uh, Mrs. Ruiz, Mr. Pablo Ruiz. Ms. Franz, uh, at saka Ms. Pablo Ruiz. Sa narinig namin ng mga testimonya na sinasabi nitong mga witnesses, uh, I, I, am, ako bilang ordinaryong tao, I am wondering why bakit ganun na lang kayo ka kabayolente at kawalang awa sa mga tao na ito. Uh, what, what, what led you to do that? Anong, anong, anong rason? Bakit uh, ganun na lang ka, ganun na lang ka, walang awa na minamaltrato ninyo itong katulong ninyo? Ba, bakit? But, what, anong dahilan? Magtanong lang ako. Your Honor, hindi po kami ang gumag hindi po kami ang gumagawa. Hindi kayong gumagawa. Opo. Hindi po kami so, ang, hindi po kami. So nagsisinungaling ito sila? Po. Ha? Opo. You, sabihan kita, ha? you are under oath. Ha? Opo. Kapag nagsinungaling ka dito, pwede kita ipakulong dito sa baba, ha? Opo, hindi Binar po. Binarning ako okay. na yan. Yes? Senator jigo? Jigoy? Binarning ako na yan noong nakarang hearing. Pag nagsinungaling oh, yan. Baka, akala nyo, hanggang warning lang kami. Ha? Papakakulong ko kayo niya sa baba. Kayo magkasawa, hindi kayo makauwi. Yung husband, tanungin kita, Mr. Pablo Ruiz, bakit ganun na lang kung uh, makatrato kayo ng inyong katulong? Yes, Your Honor. And you cannot deny that. Bulag. Oh, bulag. Natanggal ang mata. Oh, wala nang bisyon Bulag. So, gusto niyong ebidensya? Oh, yan ang ebidensya. Yung mata niya, bulag. So ngayon, magsinungaling pa kayo dito. Ano? No, no, hindi naman kami nagsisinungaling po. Sinasabi, <coughs> sinasabi, excuse me, sinasabi ko lamin po ang totoo. Anong totoo? Kasi po ako, ay no 2020 ay lagi ako bumiyahe ng pandemic ng pamimigay sa mga tao po. Hindi, hindi ko nagtatanong dyan. Ang tinatanong ko, yung pagmamaltrato. One, two, three, four. O, oh, isang biktima, tatlong uh, witness nagsasabi na minamaltrato ninyo. At, to, confirmado, bulag ko. Dahil sa ginagawa ninyo. Tapos ngayon, i nyo na ginagawa nyo yan? Ba, tatanong ko lang, bakit ganun ka, violente yung, yung uh, ginagawa ninyo? Your Honor, wala kami po, deny-deny po. Ha? Huh? Siguruhin mo, kasi pwede kayo hindi makauwi sa inyo ngayon, ipapakuntim ko kayo dito kung hindi kayo magsasabi ng totoo. Kasi very clear na nagsisinungaling kayo. Ang daming witnesses, andito pa yung biktima, bulag na bulag. Alam ka ano naman, bulag yan kung walang ginawa. Nabulag lang siya, natural cause, na hindi sinaktan. Ang daming witness, no? ito mga katulong nyo dati na Nakakita talaga sa paggawa ninyo ng uh, karumaldumal na pananakit sa inyong uh, katulong. Bakit? Bakit ganun na lang? May, ano, you may answer, you pa may consult pa with your lawyers. Uh, ikaw din ang magsasalita. Ayun, Honor. Totoo, wala naman kami talagang po ginagawang masama. Kasi ang sabi rin ng mga ibang kasamahan, sila rin lang po ang nanuntok kay LB po. Sino ibang kasamahan kasamahan? Ay sila Patrick po at saka si JM po. Patrick, JM, totoo kayo nanuntok kay LB? Hindi po. Ha? Hindi po. po. So sino nagsinungali ngayon? Kayo o siya? Sila. Sila, sila po. Jm, ka? Uh, Apo. Yes. JM nag yun, ikaw yung dalawang uh, pidabit, di ba? Yung una, sabi mo na ikaw ay pinwersa lang na pumerma. Apo. Yung pangalawa, ikaw ay uh, po, nagsalaysay ng, ng, ng galing sa iyong kalooban. Apo. Uh, so, mo yung pangalawang apidabit. Apo. So, Saan so, ka ngayon nagtatrabaho? Sa iba na? Sa kanila pa? Ngayon po? Oo. Wala po. Wala, wala. Po. So, umalis ka na rin sa kanila. Apo. Yes, Sir kanila. Chairman, JM sino nag, nagturo sa iyo na mag-execute ka ng ganong klaseng apidabit? Yung una po. Oo, oh, yung una. Si Ate France po. Ha? Si Ate Franz po. Sulat kamay mo, di ba? Sulat kamay mo? Opo. Ate Franz, totoo ba na diniktahan mo siya kung anong gawin niya sa affidavit niya? Your Honor, hindi po totoo siya po ang gumawa ng sarili niyang affidavit. Kasi siya po talaga ang sumuntok sa gilid ng mata ni Ate Elvay sa bandang kaliwa. Subscribe ba ito, Mr. Chairman? Yung unang affidavit niya? Opo. Pero na tayong kopya nung... Uh... Sinong subscribe Sinong uh, Piska well, lang lang sa We have the prosecutors of Batangas here. Sa inyo ba nanumpa? Yung uh, dalawang sinumpa ang salaysa ito eh. Yung una, gusto ko malaman sana, uh, prosecutor, kung sino ang nag-subscribe nung unang salaysay, yung first affidavit. Good morning, uh, honorable senators. Uh, the, the, first affidavit, uh, subscribe before uh, private lawyer, attorney Aguirre. Attorney? Aguirre. Abogado ito? Yes, uh, he's Batangas a City, practicing no? lawyer in Batangas. Batangas City. Lawyer ng Batangas City. Private to. Private practice. Yes, po. Aba, notary public, okay? The second one? Um, good morning, your honors. Um, I'm prosecutor Gonzalez. We only have a copy po of the first um sinumpaang salaysay which was dated August 22, 2023. That is the only one we have on our file book. You do not have the second uh, We are. This affidavit? is the first time, sir, that I'm hearing of the second uh, affidavit. This was there, is, uh, there is, there is, uh, there is, a second sinumpaang uh, salaysay. laysay. Sino so, tong Roberto Santos, OIC Provincial Prosecutor? Your Honor, Mr. Chair, if I may. Uh -huh. Go ahead, go ahead. Uh... Yung, yung pangalawa pong statement niyan, si DG na po ang kumuha ay yung investigator okay. namin and sila subscribe namin kay Fiscal Santos of, Fiscal Santos of off. Occidental Mindoro Occidental Kalo Mindoro State. So Mr. Chair, yung balikan ko lang itong mga fiscal uh pang ilang salaysay na yung nakarating sa inyo na kayo nag-subscribe uh, it was not subscribed um, for us your honor but it was uh, subscribe before a notary public Part of it was of it was attached In counter affidavit At submitted by Respondents Castro. Ah, Ruiz. Okay. So, balikan kita. Sabi niya, diniktahan mo siya na para magsabi ng gano'n sa affidavit. Tapos ngayon, din dini-deny mo. Your Honor, nasa, nasa saktong edad po siya para diktahan. Siyempre kung ako man po, hindi rin ako magsunod kasi nasa edad na ako. Ba't magpadikta ako sa tao? Ano bang grado mo? Hindi hey, ko natatakot sa eh. James. Hindi naman po ako nananakot, uh, Your oh. Honor. Hindi po kami nananakot kasi po tindahan. Google pika lang. Hindi po ako nang Google be Your Honor. Ay, ano ginagawa mo? Wala po. Talaga, okay. ha? sige oh, okay. mamaya. may, hamon lang ako sure. dito, Mr. Chair. Yeah. Chairman, mabilis lang. Uh, nandiyan yung mga abogado mo, di ba? Willing ka ba mag-submit sa isang polygraph test kayong dalawa? Kung nagsabi kayong totoo, hindi. Payag ba pa kayo? Ang tanong ni Senator Tulpo, Payag ba kayong uh, sumailalim sa isang polygraph test? Yes or no lang yon Kasi, Kasi kung pumayag kayo, ngayon na mismo, bago mag-5 o'clock, magpapadala ko ng tao na rito. As uh, for the information of Senator Tulpo, the National Bureau of Investigation Polygraph Division is about to arrive. Hmm. Uh, papunta na po sila at uh, ready okay. na po sa poly We have directed the NBI to produce other polygraph machine okay. before this committee. You, you better ask your client to answer, not you. Yes, Your, your Honor, kung lahat po kami, pati yung mga testigo nila at lahat-lahat. Hey, ikaw lang. only ikaw asking lang you, ikaw lang, not the ito. others. Ikaw ang tinatanong ni Sen. Tulfo at yung asawa mo. Kaya yung dalawa lang. Dapat po, pare-parehas po. Hindi. Ikaw nga ang tinatanong lang eh. O asawa mo eh. Answer! Kung hindi po sila kasama daw po, ay pwede pong... Ano kinalaman nila? Kasi pa... Ah, eh, ikaw lang tinatanong ni Sen. Tulfo. Kasi po nagsisinungaling sila. Sa amin nila tinuturo yung ginawa nilang kasama. Hindi nga, mamaya ko na sila tatanungin. Ikaw lang tinatanong ko. Tanungin mo lang ako, yes or no, ikaw lang. Huwag mo okay. sila intindin. Yes or no? Hindi po. Dapat kapare- Hindi. So, hindi. So, ayaw mo. Oh, Ikaw naman, Mr. Ruiz, yes or no lang? Para malaman kung nagsasabi kayo ng totoo. Ano po yung sinabi ng aking asawa po, yun na napuha man. Pero alam nyo, in the court of public opinion, guilty na agad kayo kasi tumatanggi kayo. In fact, we're helping you. Alam mo ba itong ginagawa namin? Tinutulungan namin kayo. Kasi kung talaga wala kang tinatago, nagsabi kayo ng na totoo, you will say yes at maring ito yung magbibigay linaw sa amin lahat na maari ngang inosente kayo. Maybe. Pero yung pagtanggi nyo, dito, lumilitaw na meron kayong tinatago kasi kung wala kayong tinatago, heck, sige, lie detector test kahit ilang beses pa. Let the records reflect that uh, spouses Ruiz are being advised by their counsel counsels uh, right now. Mr. Chairman. Uh, can you answer? May tanong ni Senator Tulpo, uh, Mr. Ruiz. Kung wala kayo tinatago, papay kayo eh. Your Honor, ganon din po dapat sila kasi sila yung mga gumawa sa amin nila pinapatong ginagawa. Hindi, ko. mamaya na nga sila. Okay? Wag mo akong turuan, huwag mo akong diktahan. Alam kong ginagawa ako. Sorry. So kung alam kong ginagawa ako, dapat alam mo rin yung sasagutin mo. Ang sagot doon, yes or no. Huwag ka magbigay pa ng pasikot-sikot na sagot. Kung no, no ta uh, Mrs. Ruiz. Kung oh, yes, yes. Wala nang paliguligoy pa. Again, the answer will be made upon advice of the council. Then Sen. De La Rosa will be recognized. Yes, tapos uh, pa, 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 pasagutin mo na natin. Ah, ah. Ruiz, upon advice of your counsel, what is your answer? Pag pumayag po sila, papayag po kami. In, hindi nga eh, ma'am eh. Ikaw lang tinatanong ko, ba't mo ako'y tinutulak sa ibang tao? Mukhang mahina nga tayong lawyer mo eh. Magpalit ka kayo ng lawyer. Kasi mali ang tinuturo sa'yo, mali ang binubulong sa'yo. Dapat lang sasabihin ng yes or no. O ano, kinakanta ka natin ng Bayang magilio ng lawyer mo. Tagal-tagal. Yes or no lang? Sige po. Sige. Good. So upon advice of the council, Mrs. Ruiz is willing to undergo a polygraph test. At panating NBI. Ngayon po, let, let the uh, committee secretary uh, initiate the polygraph test uh, upon termination of this hearing. The National Bureau of Investigation Polygraph Division is directed to do the to conduct the polygraph examination of Mrs. Ms. Mrs. Franz Ruiz. What about uh Mr. Pablo Ruiz? Mr. Ruiz, kasi nag-o si Mrs. mag-o ako na siguro. Okay.